Hello guys, welcome back to my channel. Ako po pala si Sharonica Ipicante. Ngalan po pala ng aking channel ay Sharonica and Mitzi Ancante. So, kung hindi po, huwag niyo po palang don't forget to subscribe, like, comment, and share. And not the least, don't forget to click the notification bell below. So, yun po guys. So, magsisimula na po tayo. So, ano ko lang po kayo update. Kasi hindi pa po ayos. So, yun guys. So, simula na po tayo. Maggagawa po pala tayo ng slime. Ang gagawin po pala natin na slime, violet glitter slime. Yun guys. So, simulan na po natin. Mag-pour tayo ng glue. Ito po ang pangalan ng glue ko guys. Dahil wala pa po kami white glue, multi-purpose glue lang po muna. So, pour na natin siya guys. Ay, meron po pala akong dito yan? Yung powder na food coloring. Food coloring po talaga yun guys. Hindi po yung pang slime lang talaga siya. So, pour na natin. Ang unti lang laman niya guys. Pero marami na rin yan pag nakagawa. Pero ewan na lang natin kung titigas ba yung slime mo. So, yun po guys, lalagyan ko lang po ito tubig para masimot. Antayin niyo lang po ako. So po, nasimot ko na po. So, haluin po muna natin. Haluin natin. Tignan lang natin guys kung magbuo o hindi siya. Guys. So, lalagyan po muna natin ng food coloring. Unti lang po guys kasi makolor na po to. Kahit unti lang po ilagay nyo. Nabili po namin to sa DV Mart. Kasi wala po yung yung food coloring na yung food coloring na sa yung liquid na siya, hindi siya powder. So, haluin lang. Wow, nagkulay na siya guys. Oh yeah. Tayin nyo lang po ako guys. Haluin ko muna ito ng mabuti. Sorry po guys. Yeah. So, yan po guys. Nahalo ko na po siya ng mabuti. So, hindi nyo lang po kita na nahalo ko siya ng mabuti. Kasi po, cellphone lang po gamit natin. Sorry po guys. Hindi pa po ako nakakabili na. Ilagay na po natin ang glitter. Wala ba tayo? Wait lang po guys. Sorry po kung pa ano-ano ako yung pa-stop-stop ako. So, ayun guys. Pour na natin. Unti lang. Yan, okay na yun guys. Baka magbakat naman sa kamay natin, diba? So, yun. So, guys, ito na po yung Ariel Power Gel. Kasi wala po akong borax. So, ito na. 2 drops lang po yung nilagay ko. Kasi baka po. Sige po. Ano ko na po to. Mix. Huwag naman po natin sobrahan. Yung tama lang din po. Hindi po madami, hindi po onte, kundi tama lang po. So, wait lang po guys. So, pour lang natin. 1. Nariramihan ko na guys. Kasi, parang dito magbobuo. Feeling ko. So, haluin natin. Wow, nagbubuo-buo na siya guys. Ay, hindi mo nyo nakikita kasi. So, wait lang po guys. So guys, bumili po pala si mama na
Siomay. Binyag mo pa yan? Sabi nga, ano naman ngayon? Ito po. Hindi naubos siya. Magusto mo pa? Sarsyado na. Magusto mo pa? Siyempre. Hindi pa nga naubos. Mapabili ka na naman pala. Kaya ko doubusan. Lang po guys. So yun guys. So guys, ayan na po matapos ang paghahalo natin. Ito na po ang kinalabasan niya. Okay naman siya guys. Oh, stretchy siya guys. Totoo talaga. Hindi yung pinipilit mo talaga siyang maging stretchy. Hindi po ganun yun guys. Stretchy po talaga. Katulad ng iba, yung pinipilit nila mag-stretchy. Stretchy talaga to guys. Promise. Ulitin ko lang yung kinalat ko. Para Ayan. Yun po guys. Makinig tayo ng balita. Ayan na po guys. Doon kayo na sa taas. So yun lang po guys. Bye bye!